Hello guys! Today ang gagawin natin ay banana cake. Bale, ang kailangan natin is 3 banana. And kailangan natin ng cake flour. Bale, ito kailangan mas maganda kung cake flour yung gagamitin nyo guys para malambot siya. And then, lalagyan ko rin siya ng ito raisins. And then, ito naman, ano siya, almonds. Tsaka, lalagyan ko rin ng konting chocolate. Kasi gusto ni baby yung chocolate. And then, ito, lalagyan ko siya ng kaunting asin. Ito yung baking soda natin. Bali, 1 tablespoon siya. And then, ito naman yung ating vanilla. Bali, 4 siya. So, itong isa gagamitin ko siya. Ngayon, ito naman yung ating baking powder. And, itong gagamitin kong oil is coconut oil. Bali, ano siya, 60 grams yung ginamit. Okay? Ito naman, 80 grams pala siya, guys. Okay? And then, kailangan din natin ng 3 eggs. And, gagamit din ako ng fresh milk. Okay? Simulan na natin. Hello, guys. Gagamit din tayo ng sugar. Bale, ito, titimplahin ko pa siya. So, mamaya, titingnan natin kung ilan ang magagamit natin. Okay? Simulan na tayo. Okay, guys. Ang una nating gagawin is balatan natin yung ating banana. Okay? Ayan. And then, dudurugin natin siya, guys. Tapos, inimix na natin yung ating mga ibang ingredients.
Guys, bali oven na natin siya. Lalagay natin siya ng 170 degree. And lalagay natin siya dyan ng mga 30 to 40 minutes. Okay? Bali, na-preheat ko na siya kanina. So, ilagay na natin yung ating tinapay. Ayan guys, bali ilagay na natin siya sa ating oven. Okay? And, start na tayo. Guys, ayan na siya. Luto na yung ating banana cake with raisins, almonds, almond flakes ang ginamit ko, tsaka chocolate. Okay, so, try na natin na hiwain. Okay? 맛있게 생겼네. 몇 개 먹을게요? 100개. 100개? 대박. 저 초콜릿 먹을래. 초콜릿. 초콜릿 이따가. 아직 없어 지금. 여기. 맛있다. 제목. 빨래고 싶은 걸안 받으면 다 100개 먹었나요? 빨리 칼. yung 어떤지 뜨거우니까 조심해요. 네. 어때요? 아이. 맛있어요? 네. 이름이 뭐예요? 모르게. 바나나? 바나나 케이크. 바나나 케이크. 그리고 이것도 뭐예요? raisins. 레이슨. 이거 almond. 알몬드. 그리고 초콜릿. good. 야.